So what's up mga gayno, na ako diri karon sa Moa. Pero manggawas ta karon kay atong buhaton ng ilahang gi-challenge nako katong market challenge. Gamay ra kanay maliit na bagay na. Yes. Let's go na ta, let's go. In 3 2 1. So karon mga gayno, against the light ta karon. Padung na mi sa Petron, sangi sa akong challenge. Nya cellphone na tong gamit kay para diretso nag-upload niya. So mo ni mo video nako. Hello. Yeah, let's go na, let's go. Let's go na. This is it. This is the final is it. Yo karon mga gayno ako nanami dire karon sa Petron. Ara ko sa tunga siguro sa iyo. Mo na challenge karon. Salamat kay sa mga supportive friends ako diha ni challenge gid nako no, supportive friends. Let's go, let's go. So nata dire karon naginom-inom sa luyo. So watch out sa Alpha Phi Epsilon. Watch out. Dayon, let's do the challenge now. Let's do the challenge. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining. Yo. So sa bagay no, mao na to ang challenge na to. Salamat kay sa nag-video. yan. Nya watch out ko sa tanang Alpha Phi Epsilon sa supportive nga mga nag-comment diha. Grabe ninyo ha, wa moy kaluoy nako. Nya salamat kay sa tanang ni comment eh. Next challenge po, di challenge ko na ganahan ko na lagi. Bye. Sa cutie halisa, halaka pwede tali ako.